A few moments later. Maayong buntag, mga kabarag. Maayong buntag, Cebu. Kahapon natapos ang ating retreat at ngayong Friday ay naanyayahan tayo ng mga igsuo nating mga paring riders ng Cebu. Pupuntahan natin ang bayan ng Balamban na kung saan dadaan tayo sa isa sa pinakasikat na highway ng Cebu, ang Trans Central Highway 815. Sa bayan ng Balamban ay meron daw isang tindahan ng mga t-shirts, long sleeve na jersey na pagbibintahan ka lang ng t-shirt kung ikaw ay dumaan sa Trans Central Highway. Kaya ride it to earn it. No ride, no earn. What? At kailangan mo ng proof na ikaw nga ay dumaan sa nasabing highway. Kaya dahil dito, masyado siguro akong excited sa araw na ito. Kaya kagabi, hindi ako masyadong nakatulog. Sana hindi ako antukin sa biyaheng ito. Kaya mga igsuon, tara na! Samahan niyo kami ni Father JR at ng mga paring riders ng Cebu upang lakbayin ang Trans Central Highway 815. Ang tagpuan namin ay sa seminaryo at malapit lang sa hotel na tinuluyan natin. Siguro mga 5 minutes ride, kaya malapit na tayo sa seminaryo at doon magkikita-kita kami ng mga paring riders ng Cebu. Excited talaga ako sa biyaheng ito. A few moments later. Okay. Very good. Picture muna tayo. Si Monsieur Buboy na, kilala nyo? Oh, Monsignor. Si Father Mike. Father Yan Mike. yung taga-HPG na trainer natin. Yan. Okay. Si Mark. Mark. Si Monsignor Buboy. Boboy. Mike. Father Mike. PR po. Father, dito ka. Okay. Ayos. In the Father, the Son, and the Spirit. Amen. Angel of God, my guardian here. With Love love, to be with here. ever to stay at my side. The light of the Lord will guide me. Amen. Father. Okay? Last, kakol. Father Boboy. Sila, dalawa. Boboy. Sunod kayo po sa akin. Opo. Padre ha? Oo. Sunod kayong dalawa ha? Okay. Dapat ikaw ang sunod kay sa kanya, Padre. Okay. Gusto tayo kay Father Ruel.
Dumating na tayo dito si Father Noel.
One eternity later.
sold na sold magmotor dito.
Wow! Ayos! Ayan mga kabarat, andito na tayo sa bayan ng Balamban, Cebu. At siyempre nandito tayo, pumunta muna tayo sa parokya ng San Francisco de Assisi upang mag-cortisicol sa Cura Paroko na si Monsignor Ray. Si Monsignor Ray pala ang Vicar General ng Cebu. At galing sa parokya, papunta na tayo sa isang restaurant kung saan doon tayo kakain ng breakfast. Masarap daw ang sabaw doon. Kaya, ayan, medyo excited. Tamang-tama, kailangan natin ng mainit na sabaw. Malapit lang naman daw dito sa parokya. Ay, ito na nga, oh. Ito na. Oo, malapit nga lang talaga. So, ayan. Excited na ako at excited na rin ang aking tiyan. Ayan. Sige, sige. Okay, okay. Ikaw, ano yan sa'yo? Hindi ko alam. Ay, kawali ito. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Munggos. Ito, Munggos? larang po. Fish po. Ay, ako. Basta ni Mika? Basoy. Sinigang, baboy. At ito ay lahat sabaw. Pagman to. At ito ay bulalo. Ganap. Ayan at kumain na tayo. Sarap ng pagkain. Tuna tail na may sabaw. Yes. Ay nako, busog na busog. Ayos talaga yan.
Okay na to lahat? Oh, pero pa? Oy! Ay, si Monsignor, ito. Mother Yoyo from... Yoyo. Abuela, no? Okay. Hello, sir. Pasok kayo. Ikaw lang yung sir, dalawa sila. Dalawa kami pare. Okay. Uy! Yan. Ano yung pangalan dito? Wala na. Ayun mo, gagawa tayo mamaya ulit, oh. Ayun, oh. Huwag tanga yung pangalan Ay, dito. alisin ko dito. Pangit ito dito. Dito So- na lang. Okay na, nandito na lahat. Pasok na. Ikaw, Pat, saan kayo dumaan? Papunta dito. Ano to? No. Hindi, papunta rito. Yun Balam. Sa ano kayo dumaan? Sa TCH? Sa TCH, Pat, sila dumaan? Yes, Okay. kayo sama. The reason I ask, kasi kung hindi kayo nakadaan ng TCH, meron kami 7 years na rules dito. Kung wala naka-experience, hindi ka talaga makakabili dito sa akin. Sabi Dapat nga- at least may experience yung muna ng TCH. Sabi nga nila, Para at least may experience niyo kung gaano maganda. And then optional, then gusto niyo bumili. Ito, pwede na. Ayun, yun na yung pinaka-option. Since nakadaan lang kayo ng TCH, ito pala, by the way, huwag kayong magagalit sa akin, ha? Very strong statement na hindi talaga kami nagpapaship. So, yan talaga, for 7 years, yan ang pinaka-main rules namin. So, bawal rin ang pasabay. So, kung bibili kayo, kayo lang talaga rin ang makakabili. Exclusively for you. So, since nakadaan lang kayo ng TCH, lahat ng Ride It to Earn It, pwede ninyo ma-avail except yun. Saka ito, extra proof. Dapat kasi meron kayo. zero visibility. Oo, kung naka-experience kayo sa TCH. Pero first time sa sa TCH. First time, oo. Malabo ngayon. So, kung wala, Zero dito. meron ka? Meron. Kung wala kang makakakita ng proof, meron talaga nakalagay dito, ang laki. Ayun sa pinakamataas na ano. Ayan, That's taas. no proof, no buy. No proof, no buy. Yan ang Ganun. No pain, no gain. Isa sa ito ang pinakamahirap sa lahat, sa gabi lang nabibili. Come here at night if you wanna buy it, that's tight right there. Yan ang pinakamahirap na yung makuha. So, ang t-shirt 700, long sleeve 1,000, itong mga airpool is 1,200. Pero ang t-shirt ngayon, as of now, Friday pa dadating. Saturday pa dadating. Bukas pa. Pero sa lahat ng long sleeve, kumpleto. And if you don't mind wearing the word na si Monsignor nga meron eh. Yun na. Ito, ang dami na ito collection. Shaking, ha? Kung makitid lang yung utak mo, kung ka nagkakaroon ng meaning. Isa-isahin ko yung likod para na-test namin sa lahat. Wow. Pasensya na ang shop, medyo madami kasi alauna pa itong magbubukas eh. May nadali ako ni Padre kanina. Okay. Ay, oo. So, lahat may size Lahat may sizes. And then lahat sila merong board na talaga. 815 is the road number. Route number sa Transact. Ito pa. Oh. Ito, nakalimutan ko to. Suot ko pala sa simbahan. Ako itong lahat ng natingin sa akin. Natingin lahat sa akin. Tapos nagtataka rin ako, bakit nakatingin sa akin? Tapos naalala ko bigla, ay. Ayun. Bakit naisipan mong ano? Kasi po, 7 years na. So, ang mga tao sa taga Luzon and taga Mindanao, palagi nagme-message sa amin na kung pwede ba daw magpa-ship. Tapos, alam na nilang Ride It to Earn It. Tapos, for some reason, hindi nila mag-gets. So, nilagyan talaga namin ng strong statement na hindi mo mag-gets yan. There's something wrong with you. Kasi kulit eh. Bakit naisipan mong ganito ang style? Okay, dahil, di ba, tinanong kayo kanina na kung saan kayo dumaan. Di ba, na-experience mo ngayon kung gaano kaganda ang TCH, di ba? It would be best talaga na maipagmayabang mo na nanggaling ka dito mismo, ikaw mismo yung naghirap, nagpagod para lang ma-earn mo, di ba? Ang pangit naman na nakasuot ka na ng something about TCH tapos nabili mo lang online and then without having to experience it, di ba? So, nagkaroon na nga ng TCH tapos nakadaan ka ba ng TCH? Sino nag-overshoot? Ngayon, nag-overshoot ka? Oo. Ikaw rin, nag-overshoot. Kasi kasi siyempre business. Pag business, gusto mo marami ka Pero mabibenta. it's not
kami, it's not your typical business. Tradition. Gusto namin talaga may taga-Balamban kasi ako eh. I am very proud with my place and with TCH. And as from taga-Balamban, ikaw, taga-Malayo, experience mo muna kung gaano siya kaganda. And then if you like it, come to us. Yes. Yeah, and that's the Actually, only way you will be able to buy. Actually, sinabi nila sa amin na ganito. And because of that, naging eager akong pumunta rito. Proof nila, Balamban. Yes, that's the ano. Yan. Ayan, mayroon kaming proof. Magkakabili kami. This is by the way 7 years and every week talaga Luzon, Visayas, Mindanao. Okay. Sir ba, ito ni Hulman ha? Yes, pwede. Tatay. Nagsimula na dyan, malapit na maubos. Sige. Pakalan lang kayo dyan. Naka-discover dito. Pagka-discover dito, kasi 2 years nag-struggle yung shop. Walang bibili, pinagtatawanan lang kami. Kasi nga, may rules din. Tapos yun, lahat, puros negative. Tapos na-discover siya nung yung founder ng Shuriken. Pagka-discover, pinroadcast niya sa page. Wala na, puros big bike. The whole 6 months, murod ng mga small bike. Kaya akala namin for 6 months, pamatay na. Dahil popularity lang, ganyan. Tapos wala, kept going. Tapos dumating si COVID, wala. Sirado ang shop, pero bukas kami. Ang daming tao dito kasi ano doon yung mga damit. Sirado yung shop, tapos yung mga pupunta dito, puros police, puros nurse, doktor, kung sino-sino. Walang nakaano. Tapos dumating rin yung mga iba-ibang competition. Wala, ganun pa rin. Pang-klaseng. So yun, ang first, yung founder dito, Sandro. Siya ang very first. Ayun nga, dahil dumaan kami sa Trans Central Highway 815 Cebu, kaya qualified kaming bumili ng isang long sleeve t-shirt galing dito sa Ride It to Earn It. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share. Maayong buntag. Daghang salamat. Amin.